Pakay may 3 beses. Makulang yung pali ha. Hindi na siguro wala pa siya. Bakit eh? Buwan kasi Kumbaga yung camera ko tayo kapalan. Kabidyo ako na eh. Dapat siya. Bakit naman eh? Hindi o yan, pwede mo kanyang mga hospital. Parang lang ha? Hindi naman sese. Kita? Ako naman drama bakal, puri ko na pangkain, pang butot na
Hindi dalaga sa akin. Malo bukas na malaga. Ha? O, balikin tayo. Ulat na yun eh. Ako laga ako rin puro, tsaka ako magsalita pa niya lipat sa mga Balikin tayo. Door tayo. Puro na reta. Saan? Ang binya mo. Alis, sagluwa no? Madur tayo. Bukas maglaga. Madur tayo. Ay, ikaw pa may laga. Ate kung makalaga ka rin, kailan po? Baby na kaya po. Hindi kami, ayun ang ano eh. Ay, ako at sa kanila. Sa kanila naman. Hindi na klaro yung Ang mga. tapapag. Yan, mabilag ka niyang kaya. Ayun. Nga. Bakit naman? Sabi ko, hindi yata makakarating yung kita mo. Pag-biyahe mo, Denny. Okay. Ay, hindi ka naman maiiwan. Oo nga. Hindi pwede yun. Naiiwan ka. Ay, magagalit yun si ano. Siyempre, hindi ka niya iiwan. Ibibiyahe ko na nga lang sila. Hindi nga sila pwede dahil naiiwan ka. Paano ka naman? Eh, magagalit siya. Hindi. Matrangkaso din pala siya. Kapon, kausap namin. Tasang dugo kahapon. Ha? Tasang dugo kahapon. Ano? Tumaas? Ilaw? Kanyang sipon. Dapat, yan na ng huwag mo yung tuloy-tuloy lang yun. Napakuhanin ang dami. Isa lang galak ang dami. Pakisabi na ako siya. Magdalali pa ba yan? May pintalana na meron. Pero hindi pa yan yun. Pwede mo na yun. Bumangya, ipaglagya. Ay, na, ay, Opo, tama bilog ko eh. mabilag yakin yan eh. Ha? Ulit kini mayakit naman. Mabilag. Mabilag ka.
Hey! Kaibigan ka. Dito ko yung masarap. O, tayo na bagyan. Wah. Basta mo lagyan rin ang gamit niya taros. Ha? Ito ang gamit. Anong gamit? Ito lang na mesa.